see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning, Holly. Tulog pa yung mga boys. Tita Ray's in their bedroom, Baba. Sleep. Yes, sleep. What do you want? Vicky. Manners. Please. Here's your Vicky. Vicky. Manners. Please. What you gonna say? Wait. Ito. Bigyan ko siya ng Skyflex. What you gonna say? What you gonna say? Kinchi. Say salamat po. Lapo. Good girl. Yan, gising na si Kuya tsaka si Zach. Good morning. Good morning. Say good morning. Good morning. Good morning, Kuya. Say good morning. Morning. This is very soft. Right, Kuya? Ang lambot nito, oh. Cactus. Oh, it's hot already, Han. First time ko dito lumabas sa dito sa ano nila, rice. Mamaya kasi punta kami sa bahay ng Mama ni Dan para mag-swimming. Pinag-uusapan namin na ano, sabi ni Jan kay Sak mag backflip daw ulit si Sak. Sabi ko wag kasi ang tagal na nun. Tapos sabi ni Sak, I did it in Bali. Are you gonna backflip, Sak? Zach, are you gonna backflip? Do you still remember how to do it? Do you? Yeah. Are you? Oh, don't think so. Something. Every way. Ito yung mga daddy niya. Siya talaga yung ano, salarin. Ayan na si Kuya. Lalabas na si Kuya! Ang init na 31 degree. It's only 7. My I can reach you. I can reach you. It's not. Yes. Yeah. Ay! See? Hala, you touched the people. Say sorry. Say sorry. You poked their eye. Say sorry. No. Say sorry. No. Oh, ayaw niya mag-sorry. Tapos ni Jan si Holly na mag-kiss sa kanya. Ayaw ni Holly. Tapos ngayon gusto niya mag-kiss sa daddy niya. Sabi ng daddy niya, no. We stand at 3 over here. No. You don't want to do it. Balak has a boyhouse. Bahala ka sa buhay. See, daddy's not gonna kiss you. He was calling you before. Diyan na. Just right here. Manners? Yeah. Manners, Holly? Please. Ang tapang niya mag-bake, no? Kasi si air fryer. Yabang ng aking simple race. Dati tumatakbo, ngayon, no? Hinahamon niya si Bek. Ngayon na kasi, maganda kasi. Trinay ko lang talaga, tapos perfect siya talaga, sabi ko. Hindi ko na talaga kayo nito. Ng air fryer. I-try mo nga yung corn, tingnan mo. Yung corn na nilagay butter. Ang customer mo, oh. wala pang tinda si Tita Ray's, oh. Butter natin. Mag-ano siya, magpa-fried rice. Ano yan? Bakit ayaw mo? Hindi ako dyan. Ayaw mo. Hindi ako dyan. Try? O sige, patry mo yan sa akin. Parang Chinese naman to, ah. Oo nga, Chinese. Sila gumawa ng rice eh. What did you say to Tito Dan? Ingi raw siya ng Milo kay Tito Dan. How about your Milo? What you gonna say to Tito Dan? Good. Wala, is it homemade? Yeah. Ganyan talaga siya pag ano.
Mas ko yung kanin ni Rice kasi magpa-fried rice siya. Fried rice kami, guys. Fried rice. Siya na talaga ang chef. Kumakain na si Kuya ng bacon. Do you want rice, Kuya? Fried rice. With your egg. Tapos na pala yung fried rice. Ayan na. Ha? You got egg there, Baba. Yeah, okay. Okay, do you want fried rice, ha? Okay lang? Ano? Rice din siya. Dami na niya sa plato niya. May pancake, may egg, may bacon. Parang tao na talaga. Hindi yung More rice? manner. Exacto. Egg, rice, bacon. Babalakan. Egg, bacon, eggs, rice, rice. Tatlo. Ano na yung rice? Dari ko yung pancake muna tayo ngayon. Put them on one side. Walang ice cream yung pancake niya. Wala na Diet. So, ito na pala siya. There. You go this side. Yes. It's hot dog. Hotdog? It's hot dog. There. You go that side. Sorry? You like it? That's good. Pancake? Well, I might. Next one. Yeah. You want pancake, ha? It's water from hot. Water? What's it? Here's your mayo, Baba. Oh, Juice? you got a lot of choices there, Baba. So, ito yung breakfast ni Jan. Meron siyang cheese, then egg and bacon and may butter. Ayan na, di ba? Para ka rin nag-McDonald's. Akin na yan, ha? Okay. Ayan, dito, dahil. Ayan, tapos na yung mga alaga namin. Kami naman kakain. And ito, Beroka. Malapit na siya. Ayan, konti na lang. Matatapos ko na siya. Hindi wax na. Ano siya? 15 pieces. Parang energy drink din sa morning yata. Yan. Talaga? I think so. Kasi Ako, nagkape ako, tapos maganyan pa ako. Ayan. At tayo man na, Saan ako gusto pumunta? Mga tira-tira ng mga bata yung kasi sayang. Sa 3 na tong tira. Ano yun, mix yun ng lahat. Pancake, Si Jan, hindi naubos kasi Hindi naubos. Naubos Grabe naman kasi si Jan. 4. Tapos meron pa ko inumin. Ano? Dami mo rin wala. Kasi sabi ni, dapat pag constipated ka, you have to look after your constipation. Kailangan mo daw kasi, Ito, after niya, iinumin ko to tapos tubig. Kasi sabi nung, alam nyo na, di ba, constipated tayo. Pasensya sa mga kumakain. Katabi lang ako. Pero yung celery, the best, pero grabe siya. Ayaw ko yun. Grabe. Ayan, naka-change na ako kasi alis na kami. Nandito na si Ka. Ayan na. What's that? Wait, is it my shoe? No, there's your shoes. Your shoes there. Ana? Sabit sin. Gusto nilang isama namin yung boys. Baba, get your shoes. Oh, no. Go find your shoes there, Baba. Baba. Shoes. Di ba inuwakan mo? Nasaan yung shoes ni Holly? Holly, where did you put it? Here. Nandito pala. Here, Papa. Sabi ni Dan tsaka ni Jang,
kung pwede raw namin dalhin yung dalawang boys. O kaya, kahit si Sak... Okay, sige, thank you. Kahit si Sak daw, isama namin, sabi nila. Here, Papa, oh! Ayan yung... have you seen this, Kuya Tisha? Yes. Kuya, Tito Dan's golf stick? Yes. It's on the same like picking lights and everything. Oh, alam niya. Alam niya kung anong mga yan. Hindi ko alam. What size on? What size? 36? 30? 34? Narinig mo siya, Dai? Get me a short. I want simple. Simple. Pag sinabi niya kung anong size, yun yung bilhin mo. Ano nga? Open mo nga. Pino daw ang gusto niya. Saan? 32? 32? 34. Ah, narinig mo ha? 34. Okay, okay, got you. Okay. Alis na kami, sikat na din sila. Oh, single siya, oh. Kaya nga, Oh, ating talaga, oh. Nag-outfit talaga kasi single na single siya. Siyempre. Bro, Napaka-i-trash oh, lang. tingnan mo, oh. Oy, so... Anong size? Anong size? Anong size? Ano kanina yung Gara, suit ko? agad sa buwan. Kagabi, ano suit ko? Double ano? XL. Double XL. Hindi naman halata. Diba? XXL. Hindi daw halata. Oh. Alam nyo na, huwag kayo magsabing sexy. Uy, may mga nag-message kayo na bahala. Ano daw? Oh, malamig naman sa IT. Oo nga eh. Balik na lang. Balik na kami sa Itong summer Taglamig. na to yung pinakamainit na summer sa Adelaide so far. Ito, sabi. After 30 30 Oo, years na 30 kami. years. 30 years na. Baka 30. history din. Over din yung history. 30 years. Oo. Baba, you alright? Ang quiet niya sa car. Kaya nga eh, di ba? Bisa matulog lang siya, di ba? Ano, Ray? Matulog lang siya. Ang init. Ilan ang Ay, degree? nakalimutan ko yung prank na nandun sa sasakyan. Wala kang bata. Kakalkay mo yan. Ano nga to, Day? Outlet. Outlet siya. Char. Gusto mo ng ano? Gusto mo ko? Sa birthday natin, Kat. Ang gusto mo dyan? Maraming kasi sa'yo kasi ang tangkad mo. Ang haba. Ganda yun, Day. O, kaso ba yun sa'yo? Ang dami pala dito. Akala ko mga sapatos dito. Sa Paul's Warehouse to, guys. Tingin? Ay, ang cute. Para sa extra large. Ay, ang cute. 20 ang... Kat! Kat! Ang ganda niya, Kat. Ay, ang ganda din yan. Uy, ang daming sale dito, guys. Ang daming dresses. Ay, para yung sa'yo din, no? Feeling ko kasya yan sa'yo. Feeling niya naman, kasya to sa akin. Feeling niya na naman. Guys, hindi ko alam na ganito siya. 114, parang 150, $25 na lang pala to. Ang mura niya, ha? Kaso, hindi pa dyan para ang katawan natin. Dito. Si Katya si Race may nahanap na. Ako na lang, wala pa. Ito, ang cute din nito, oh. Magkano? $215? Magkano na lang siya? Paano ko malalaman? Baba? Uy, ano lang to? $5 lang pala to dito. O, yan. Ang daming tigpa $5. Ayun, nakita niyo yung sign doon? Ayun, oh, $5. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Yes, Baba. Are you talking to someone? Okay. $5. Tapos mga ano to, mga branded to. Sandali lang ha, mamaya na kayo. Pili muna tayo dito. Guys, ang dami kong, hindi naman madami, mga 3 shorts to. Pero hindi sila talagang kasyang-kasya sa akin. Kasi, yung size 10, medyo masikip sa akin ng konti lang. So, kailangan kong magbawas na chan. Kasi yung size 12, trinay ko tong size 12, malaki siya sa akin. So, eto na lang.
Kahit hindi to kasya kasi $5 lang siya. Kunin ko siya so mag-exercise tayo para kumasya tayo dito next year. So kunin ko to. Ang dami daming shorts. Tingnan nyo Ayan, $5 lang. Ayan, ang dami pa ditong tigpa $5 na mga damit. Hindi ko nga alam kung saan ako pupunta kasi sa dami nila. Ikaw mapapagod. Si Ray siya kasi Kat nagsusukat sila. Ako nandito pa rin nagpipili. Uy, wait lang. Hanap ulit tayo. So, eto, kumuha ko nitong isa, Ang cute niya, diba? $75 siya, tas 22. Pero $5 na lang siya. Kasi etong mga to, $5 lahat yan. Andun yung sign. So, kumuha ko nito ng size 10. Tayo mag-adjust. Ayan, ang dami pa dito sa likod na tigpa $5. Ayan, iba-ibang damit. Ito mga singlets, tapos ayan. Tapos ayan po, andun po, ang dami. Ayan. $5. Yeah, no, not good. Can you choose this one here? Look. Ayan, si Holly may dala-dala rin siya doon na swimsuit. Yeah, here. Kaya nga. Yung baba, Ano yung gusto mo sa kanya? 2-piece or... kahit ano ba, basta may dala siya. Baba, come on. Hello, pineapple, baba. So, ano ba siya? Partner ba siya? Hindi, lang siya. Wala. Orange naman siya. Take a further 25% off. So, magkano pa yan? From $10. $4 na nga lang to You want swimming? That one? Wait. Mag-a-adjust ako Ha? Bamigay na? This one? That's too big for you, Papa. It's too big. It's too big. Come on. Okay, it's too big, Baba. No, not yet. It's too big, Baba. Come on. Yeah, at home. You got some at home. Come on, it's too big. Come on. Hanapan ko si Jan naman ang hanapan natin ng short na pang swimming. Kasi mag-swimming kami sa bahay ng mami ni Dan. So, wala kaming dala. So, walang dala si Jan na short. So, kailangan natin siyang hanapan ng pang swimming na short. Short lang na kahit daw. Wala, sabi ni Jan, 34. Pero ang nakita ko, 36. Tapos, eto lang. Magkasya sa kanya. Pero pag hindi nagkasya sa kanya, ipadala ko na lang sa Pinas. Kasi wala. Ayan. Pang swimming lang naman. Hoy, Baba ha. Diyos ko po. Maghawak ka din. Diyos ko. Gusto niya talagang magsulo. Kanina swimsuit. Hinahanap namin yung Havaianas. Akin na, Baba. Thank you. Oh, come on. Go. Don't be so freaky, come on, that's not your bag. Come on. Huh? Ayan, may mga bag. Tapos ito yung Havaianas. Andito yung hinahanap namin, Havaianas. Baba, come here. Look, a slipper, Baba. Tigto $5 lang siya. Oh, ayan. Sukat daw siya. Hoy, Baba, sukat ka. Thank you. You're welcome. I got this one. Okay. I think this one. Oh no, we have to pay first, but try it. Come on. Does it fit? Yeah, okay. We get that one. Bring that one, Baba. Yeah, get that one. Ayan, palis na kami. Diyan kami galing doon. Tapos dito kayo nag-park kay Hungry Jack. Ayan, bye. Thank you, Pauls. Ang mura-mura mo. And then, ang Uber natin, tingnan niyo siya. Alam mo ba, yung sunnies ko pala walang laman. Parang Wala? Ayan, no, mayroon no. Ay, kay Dan yan? Ay, natabunan na siya. Andiyan siya. Dito kayo pupunta. IKEA. Dyan. Malamig na ko, kumanda ka sa amin. Dyan kami next sa IKEA. So, look at the car. Oh, car, stop, Papa, cars. Go. What's your step? Good.
Girl! Go, Baba. Wait, Baba, ha? Hindi na siya nagtutor? Ay, dito na kami sa sa IKEA sa loob. Come on, Baba. Good girl! Ay, malamig dito sa IKEA. Doon sa Post Warehouse, ang init. Go, Baba. Jump! Jump! Good job. Where's your ipit na, Baba? Akin na. Come on. No, not Later. Sila lang kami dito sa kuha lang kami ng may naman siya kuha ng makakain. May paganito pala dito. Oh, parang Baba. Marami pala tayo magbibit-bit. Oo, go, come on, kay Tita Kat, oh. May paganyan pala. Kailangan pala pa nag-order ka, may Hindi paganyan. naman, para lang ano. Para may lalagyan ka lang kakainan mo. Yung tray, ilalagay yung tray. Yeah. Ating Galing pa to Post Warehouse. Hala, huli. Kinuha mo lang ha. Hold mo. Huli ng jelly. Ayan. Uy, naiyot, Baba. Ah, okay. Wala, hindi pa bayad yan, Baba. Diyos ko. Sige. Oo. Wow. Is it yummy? Is it yummy? Jelly. Okay. May pakat yung IKEA dito pag umorder ka ng food, oh. Ayan, sikat ang sexy, oh. Dito kayo sa food court sa IKEA. Ayan na yung food. Meatballs lang siya na may German sauce. Oh, di ba? German. Ah, Swedish ba? German. Ang Sauce. Pero sabi niya, German. German. German, yeah. German gravy. Tapos, ayan. And kay Kat, yan. Paikot-ikot yung niya, oh. Salmon, ayan. Then si Holly may jelly. Sarap, Day? Sarap? Jollibee yung baby. Parang Oh, ano yan? Burger steak? Talaga? Ito yung isang pack dito. Meron. Ay, bili ako. Sa baba. Ano ba yung baby? Eh, hindi ko alam kung paano ko yung baby. I-search na lang sa Google. Ano man ay? Very good. Meron kami pinili na isang araw, isang pack. Kahit meron dito? Meron. Ay, masarap. Manamis-namis yung ano to. Thank you, Manay. Wait, ano yan? Raspberry jam. Kaya nga, Yung meatballs ng IKEA. the best. Yung gravy, parang burger steak na Jollibee. Parang red ribbon din. Ano ba sarap? Nakakain ko sa red ribbon? Sarap. First time ko try. Sarap talaga. Totoo. Sabi ni Kat, pwede daw bumili ng meatballs, isang pack, bibili ako. Basta nilitan na. I-air fry natin to. Pwede? Oo. Pwede. Air fry. Manda ka dyan. Kasi yung burger, in-air fry ko. Sarap. Ay, nakain na lahat. Oh. Sarap ito na may rice. Ikaw nagganap ng rice. Sinasabihan mo si Oliver rice. Baba! Basta salmon mo dyan. Garnish. Bye! Lagi ka nagsalmon, kaya maging size 6 ka, sabi yung magsalmon sa bahay. Sure? Kasi nag-meatballs ka, parang nagkakas namin dito, hindi pa ko isang araw. Kung nakita ko yung vlog niyo, di ba? Hindi yun. Hindi yun? Tagal na nun. Isang araw, bumalik kami kasi bumalik kami ng table ni Veronica. Kabili kayo. Kabili kayo? No, you bought it? Fantastic. Sarap! And tapos na kami kumain. Dito kami sa baba para maganap ng kandila. Tapos kung ano-ano pang makita. Si Holly, ayaw niya sa akin magpahawa. Kay Tita Race lang siya, oh. Oopsie! You have... Race? Si Race, oh. Bila na siya ng apron, oh. Kasya, pambata yan. Tama lang, dyan lang naman kasi hindi mo naman kailangan yung pila. Kasi ang haba naman yung para sa kanya, oh. Bagay yan sa'yo, yan na lang. Tapos cute pa ng kulay niya. White and yellow. Ito na ang kasagutan sa mga mga tira-tira. Open na. Oo. Wala, ganyan lang. Ay, bongga siya. Oh, isang size lang siya, no? Ito na lang. Tapos meron siyang, ano naman to? Bili ka? $2, $2.49. Nag-stick siya ka. Oo, ito tayo. Oh. Bamboo na naman ito. Hindi, $4.99 ata.
ba yan? Ayun doon. Oh. Galing niya. Oh, fairness siya kanya. Ang ganda, di ba? $4 siya. Bili tayo nito. Ito ang kasagutan sa mga... Kapag ganito, Siguro ano, 3. Diba? lagay mo dito. Diba? Si Holly natapon niya yung tubig. Oh. Ayan na siya, yes. So, kuha tayo ng 3. Good girl, thank you very much. Another one. 1, 2, 3. Ayan, 3. Sana may malaki sila. Yung malaki, walang malaki. Ilagay mo na yan sa likod. 3. Diyan tayo. Ano niyan? Mga 4. Ay, ang cute. Para, kasi puti ang bahay mo. O, wag ka. Tara, mag-decorate tayo. Ano, mag-design tayo. I-design natin. Oh, hi, Dad. Daddy, it's so good. Cover lang siya. Tulang, day. Ba't may tumatawag? Bili ako nito, guys. Para dun sa kitchen tower ni Holly. $3 lang siya, oh. Kasi, di ba naghahanap ako dati sa sa Target or Kmart. Wala akong makita. So, eto na lang. Pink. Isa. Let's grab you something. Do you wanna get pant? Mura ng nila, oh. Soap dispenser. Ayan, 99 cents lang. Tapos glass siya. Kuha din tayo. Kumuha rin sikat nito. Kuha din tayo. Kuha ako nito. Mom? Siguro, ilang kaya? Wait. 4. Yes, Baba? 4. 6 kasi magpapadala ako sa Philippines din. Okay, wait, Baba. 6. Cute ng nila, oh, ganyan, oh. Mga parang pangbata ba, mga ganyan. Lagyan mo ng pencils or mga kung crayons para sa dun sa painting area, di ba? Cute. Paano yan i-hook? Hindi ko dapat kasama natin si Jan sa mga ganyan na may mga hook. Oh. Sana tayo dahil. Ito yung hinahanap ko, yung LED lighting. Ayan, oh. Yung ilagay ba sa sa mga kadiliman ng sulok ng bahay, kadiliman. Pipindutin lang siyang ganyan. Yung pailaw na yan. Ilagay natin sa... Ilan ang bibili mo na? Yun na nga, hindi ko pa maisip kung ilan. Magkano? 2. $2.99 siya, guys. Oh. So, 5. 5. Sige, 5. 5. 10 na kaya. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pa. Ito, oh, mga pang-organize na ilagay sa drawers. Ayan, oh. $4.99 lang siya. Tapos may takip pa siya. Oh, ayan, mga pang-organizing. Chuchu. Ayan, oh. Ito ang cute, oh. Sa malaking drawer, oh. Wala bang puti? Walang puti, Day. Wala. Meron? Ayan. Ito naman. Andito, oh. Puti, oh. Cute siya, oh. Isa na lang, Day. $9.99 box. 10. $10. Hindi natin alam kung ano. Bili tayo nito, guys. Yung para lagyan na ng medicine. 'Di ba? Medicine, tapos may takip pa siya, oh. Ayan. Dalawa lang muna. Ayan. Dalawa nito, tapos may takip pa siya, oh. So, ayan. Hanap tayo ng kandila. Ayan. Magkano to, sabi mo, Race? $1 something? $1.99. Ayan. Dito na tayo, guys, sa mga kandila. So, dapat, Char. Ayan, oh, ang dami. Tama si Simple Race. Mabubuang ako dito sa mga kandila. Kasi ang babango. Ito yung peach. Peach to. Ayan. Alam natin. Ayan, ang dami, oh. Ayan, ang bango din ito. Ano? Ubus na ito? Ano? Parang siya, berries lang, oh. Ay, ang bango. Nasaan? Ay, ang bango. Sandali lang. Amel, Amel, okay. what's that for? That's for the kitchen, Mommy's kitchen. Wag na inumin. Amel. Smells good. Ay,
Ito ang bango. Ay, may malaki. Magkano yung malaki, Day? $2.99. Yung malaki. Mas mura ba yon? Mas mura ata yung malaki. Hoy! Wait, mas makamura tayo dito. I-check mo yung brands. Tapos i-compute natin. Ikaw mag-compute Arithmetic to. Katuwa kasi pag naiinip na si Holly sa binigay niyang toys, may bago na naman siyang ibibigay. Ayan, saya na naman siya. Mamaya, Isip tayo ng back-up mamaya. Ano na naman yung bigay natin? pag yan nagsawa na naman, ano na naman siya. You like it? Secret! Secret. Just one. Ang ganda. Diba, aliw na siya, oh. Hello. Hello. May kausap na siya, oh. Are you singing? Ayan. Sa aming tatlo yan, oh. Ando na yung kay Ka. Ano lang sa akin yung ano ba? I-vlog ko to si Ka. On na to, Kat? On na to? Paano to i-on? Eto? Ano pa? Ito, dalawa? I-vlog natin yan si Ka. Tingin maganda. Ilan yung binili ko? Tatlo. Ako yung huli. Eto na, akin to lahat. Nandun na sila. Ha? Gusto niya na itong ipabili sa akin, no? Pay this? Oh my God, what you gonna say? Thank you. Ayan, no, bilhin ko na lang kasi gustong gusto ni Holly, tsaka napaka-soft niya. Na, I changed my mind. Manners? Alright, oh, bilhin na natin yan. What you gonna say? Thank you. How much? It comes to 84.70. Okay. Ayan, tapos na kami dito. Ano? Ano na naman yan? Ano? Gravy? Doon para sa ano? Meatball. Meatball. Ay, andito pala siya. Ayan, baliw na naman kami dito, oh. Ilan ba to? Ako, 24, ano nga yan? $2 to. Oo, $2 yung gravy. Ito yung kinain namin kanina, ang sarap. 4 nito. Or 5 na. Dalawa lang yung dalawa sa Yes. 5. Apat kayo na. Akin 4. 4. Kinuha na ako ni Kat. 4 na meatballs. Yan, saan na natin ito babayaran? Diyan sa ano food. Sa food section. Okay, tara. Ayan, dito na kami sa loading area kasi hindi pwedeng ilabas yung cart dun sa parking lot. So, hinihintay namin si Race. Kami ni Kat, andun si Kat, oh. Ayan si Kat. Hintayin namin si Race. Kinuha niya yung car para pick-upin kami dito. Kasi ayan, ang dami namin nabiling 3, oh. Ayan pa, 2 car. Tatlo na to ha. Oh, sa amin 3 yan, ha. Konti lang yan sa 3. Ayan. Sakto lang yan, ha. Wala pa si Tita Ray. Ang init, guys. Siguro 41 na, no? Feeling mo? 40. Mga 40 degrees siya. Ang init talaga. Grabe. Sobra. Sobrang init. And then, tawa kami ng tawa ni Kat kanina kasi hinihintay namin siya. I expect Hindi sabi ko, alam ko to, hindi to magbabak. Harap siya. Lahat ng kasasakyan na ganyan ang park. Kasi nga, loading siya. Hindi, harap siya sa amin. Huwag kayo. Sorry. Hindi kanya maririnig, tita. Yan. Oh, sobrang init. Ilan na dahil? 40. 42. Oh, 42. Ayan o. ang outside. Out, temperature. Oh, 42 sa labas, guys. Kaya nagyayalo ang ating mata. Init sobra. Hindi kinakaya ng aircon. Bumubo lang aming mga kinikiling ngayon. Sabaw na. Yo. Ano pa ba? Sinampalukan. Sinapalukan manok. Sa akin, inon-on. Inon-on. Oh, sarap yun. Alam, ang sarap ng kilikili ko. Inon-on, ang sarap nun. O, diba? Dahil sa init. Masyado nung maasim sa'yo man. Maanghang-anghang pa. Parang si Sat. Baba. Okay na siya dyan kay ano. May toy na siya. Ay, lucky. Susan Moriguchi. Chi. Bukit Oasis. Oasis.
BMT, BMT, nurses nurses of of SLMC, SLMC, QC, QC, Airport, Menji Gonzalez, Andy Gonzalez, Michelle Michelle De La Cruz, De La Cruz, Nicola Nicola Manguntra, Mangutra, Leia Lara Bakay, Bakay, Camille Camille Raso, Russell, Gina Gina Lion. Lion. Don't forget to write hashtag Turner and Mikey's to be shared at Holly. Bye. Bye. Paradise, tell me who you seek.